Kamusta na po kayo and welcome back to the adventure of Wave 100. For today's video, magko-convert po ako ng brake system sa likod. From drum brake, gagawin ko itong disc brake. Naka-motard mugs na po yung pangharap ko and gagawin ko na rin pong motard mugs ang panglikod para terno. Manood lang po kayo at ipapakita ko sa inyo kung paano ko to i-convert. Una, tatanggalin ko muna yung footrest and then tambucho, and then sunod yung passenger footrest bracket, brake pedal or brake lever, yung gulong, and then itong swing arm. Ito yung swing arm ng XRM motor. Ito naman yung swing arm ng Wave 100. Parehas lang po sila ng lapad, haba, saka pagitan yung arm, which is less than 7 inches. Ang pinagkaiba lang nila is yung sa XRM motor, meron siyang stopper ng caliper bracket para pag nagpreno, hindi umiikot yung caliper. So yun ang wala sa Wave 100 swing arm. So para masolusyonan yun, nag-improvise ako ng stopper na galing sa dulo ng tie rod end ng truck. So pinutol ko yung dulo and then reminder ko hanggang sa maging ganito na siya. So, ang gagawin ko na lang is babarenahin and then tatrahaan, and then bubutasin yung swing arm dito, saka ito ikakabit. Okay, so nabutasan ko na po yung swing arm ng Wave 100. Magkabila ang butas pero hindi parehas ng laki yung butas. Yung butas sa inner side is 8mm, habang yung butas sa outer layer is 13mm.
Ginawa akong 13mm para pumasok itong maliit na tubo na magiging support niya. Dito papasok yan. And then, ito naman ay 8x35mm na papasok dito. And then, trinahaan ko yung stopper para itutornilyo na lang. Ayan. Kahit higpitan ko ng todo to, hindi mayuyupi yung swing arm kasi mayroon siyang tubo na support sa loob. Yung binili kong motard mags may kasama ng footrest bracket, brake lever, saka brake assembly. Etong footrest bracket na ang gagamitin ko kasi meron na siyang nakareding kabitan ng brake master. Itong brake lever sa frame ko na ikakabit, kaya pinutol ko na yung kabitan niya dito sa bracket kasi tumatama to sa frame. May konting modification lang since hindi naman parehas ang tambucho ng Wave 100 at XRM motard. May maliit na butas dito sa right side ng frame. Gumawa na lang ako ng bracket na gawa sa flat bar para dito ko na ikakabit itong brake fluid reservoir. Nag-improvise na din ako ng dalawang bracket para sa tambucho dahil hindi naman siya swak sa XRM footrest bracket. Bumaba ng konti yung tambucho kaya kailangan ko din pababain ng konti itong
center footrest. Gumamit na lang ako ng bushing ng rear shock, saka ako hinati sa dalawa. So naging 10mm yung taas nito, saka ako ginawang spacer sa pagitan ng engine at footrest. Okay, tapos na po ang upgrade from drum brake to disc brake. Pero hindi pa final ito dahil kailangan ko pa ng footrest bracket ng XRM pang kaliwa para terno. Saka yung plastic piece cover nitong kanan. Kailangan ko din pinturahan ng mga mugs, brake caliper, saka yung mga bracket na ginawa ko. Okay na. Thank you for watching.